What's up sa inyo, Archie Tribes, Archie Pips, Archi Friends, Frontliners, and everything, okay? <laughs> Inabati ko kayo ng magandang araw at talagang summer na summer tayo ngayon. Ang init ng bahay, tsaka pati sa social media, ang init actually. Si Coco Martin, mainit na yung ulo. <laughs> Ay, sorry. Pero alam nyo ba na dahil kasi nga tropical country tayo, kaya talagang pag mga ganitong summer, talagang ramdam natin yung init ng panahon. Lalo na ngayon na naka-quarantine tayo at wala tayo sa mga opisina, wala tayo sa mall. Pero alam niyo ba na may factor din yung paano natin ginagawa yung particularly nung isang architect, yung isang bahay para mabawasan yung tinatawag na init ng isang bahay. Okay? So yun ang hindi alam ng karamihan na isa yun sa mga ginagawa ng architect. Okay, bago yan, intro roll muna tayo. Uh, okay, balik tayo dun sa topic na kung paano natin uh, mamiminimize yung init ng ulo, ulo tuloy, <laughs> init ng bahay natin, okay? At ano yun? <laughs> yung mga anak ko, nagkakagulo sa labas. Okay, by education, uh, isa sa mga pinag-aralan ng architect ay yung kung paano niya uh, dinidiskartehan yung isang structure na hindi mag-absorb ng ganun karaming init. Okay? At kasama na doon yung tinatawag na passive cooling. Passive cooling, it involves din yung placement ng windows, prevailing winds, orientation, mga courtyard effect na tinatawag. Uh, alam yan ng mga arkitekto at medyo, alam ko, medyo alien sa inyo yung mga bagay na yan. Yun talaga yung ano, uh, yung specialization ng isang architect, okay? Hindi lang siya taga-guhit ng plano. Okay? Pero hindi ko na pag i-mention, din na natin i-mention yung lahat ng mga pinagsasabi ko magsi-zero in tayo dun sa isa sa mga pinaka-common na pwede natin may apply na para ma-minimize, mabawasan yung init ng ating bahay. At yun ay kung paano natin gagawin yung ating mga roofing. Okay, uh, number one, ang pinaka-ideal para isang tropical country na kagaya sa atin is to have a high pitch or tall roof ba diba, yung mataas na ano na na pitch ang pinaka ideal ay 30 to 45 degrees. Ah uh, kaya kaya siya ideal kasi malaki yung space niya 'di ba yung pag, pag ganun yung pitch ng isang bahay ang laki ng space niya dito na para uh, maging buffer malaki yung gap niya para hindi ano hindi ganoon kainit yung effect sa isang ba sa isang halimbawa room as compared to doon sa mga low pitch roof uh, I understand na yung mga high pitch roof talagang mas mag-extend ka ng mas malaki kasi uh, may mga trusses ka na involved eh yung uso ngayon ng mga low pitch roof or di kaya yung mga rafter type na lang, di ba? Yan yung mga ano natin eh, rafter type na ang uh, sa mga shed shed type. So ganun. pero pinaka-ideal pa rin talaga sa tropical country is yung tropical design which is yun nga, yung mga bahay na may high pitched roof. Number two, is yung uh, roof vents. Especially sa atin ngayon, karamihan sa mga roofing natin ay mga yero, gawa sa yero. So, by nature, mainit talaga yung yero. Pero, ang kagandahan naman sa yero, kasi pag mainit ang panahon, mainit siya. Pero pag gabi na at malamig ang panahon, lumalamig din naman siya. ah uh, madali siyang mag-adapt doon sa atmosphere. Yun nga lang, kailangan natin ng proper na vents, roof vents or ceiling vents, ceiling exhaust. Okay? ah uh, kasi malaking tulong yon na yung heat makalabas. Hindi siya mag-retain doon. Kasi halimbawa, yun nga doon sa pitch roof na ganyan, tapos etong ilalim nito, di ba, bago magkisa, may, malaking space yan. At nandun lahat ng init noon. Kasi yun nga, hot air goes up. So pag hindi siya makalabas, talagang mainit yun. So kailangan natin ng mga roof vents uh, maka-escape siya para mabuwasan yung init. Pagdating naman sa mga ano, uh, pintura ng ating mga roofing, uh, mas ideal pa rin uh, by general knowledge alam natin na yung light colors deflect heat, okay? Tas dark colors absorb. So yun. So mas ideal pa rin na mga light painted roofing yung mga i-apply ia natin sa ating mga roofing. Pangapat, syempre, yung klase ng roofing material na gagamitin natin. Ang pinakamaganda talaga na gamitin sa tropical country na kagaya ng Pilipinas ay yung mga clay tiles, cement tiles, rubber roofing uso na ngayon ng rubber roofing actually at uh, uh, sinasabi nila na sustainable to yung mga to ng mga rubber roofing And of course yung mga traditional pa rin talaga yun nga lang ang ang ano naman natin doon is madaling maano madaling ma masira pag binagyo okay kaya gusto natin yero na lang para pangmatagalan pero actually, kahit madali masira, madali rin naman i-kabit eh. Yun lang naman ang ano doon, eh, di ba? Ang sarap talaga sa pakiramdam yung natutulog. <laughs> Lalo na pag tanghaling pa, tapat. Ang init, tapos yung bubong nyo, pawit, nipa, o di kaya kogon roof. Kasi naranasan ko ka yan eh. Ang sarap, ang sarap ng tulog mo para ka natutulog sa ilalim ng puno. Parang kahit walang electric fan, di ba? Walang aircon tapos hangin lang, tsaka roofing na uh, uh, indigenous roofing ay grabe, sarap ng tulog mo <laughs> pag gising wala sa isa ng gabi <laughs> ayun, yung talagang pinaka-ideal sa atin kung maga may wisdom doon sa mga ninuno natin eh kung bakit indigenous material na ginagamit nila dati talagang ano, kasi uh, tropical country talaga tayo so yun, yun nga lang, syempre sabi nga ng kaibigan kong architect na si architect lastrilla Uh, pag tayo, galing tayo sa mga nipa na bahay, nipa yung bubong, syempre, parang sign of progress yun. Pag, wow, nakayero na siya. Di ba? <laughs> Ganun yun sa, ano, eh, sa probinsya namin eh. pare-pareho kayo, naka, nakanipa ng, ano, ng bubong, tapos, biglang may nagkapit bahay kayo na nag, nagpa-install ng, ano, ng yero. Wow, mayaman. <laughs> <laughs> ganoon na yun, sign of progress uh, yun, maganda mga roofing material yan para mabawasan ng init, kasi hindi lang hindi, hindi lang yung aircon tsaka yung electric fan eh, ang makakatulong eh kasi makakabawas din ng ano eh ng cost mo okay sustainable uh, okay last but not the least, green roof actually uso na rin to ngayon eh, yung mga green roof pero ang mapapagastos ka lang talaga kasi uh, ang pinaka matindi rito na gagastusin mo yung waterproofing kasi once na hindi maayos yung pagka-waterproof mo, yung mga reinforcement halmaw naka roof deck ka roof deck tapos nilagyan mo ng green roof sa taas ang unang maapektuhan din ng tubig ay yung mga bakal mo sa sa slab mo mag, pag kinalawang siya so structurally magiging un, unsound siya pero pag maayos naman ng waterproofing ang ganda ng ano ng green roof kasi talaga ano uh, malamig So yun, uh, yun lang ang mga may bibigay kong advice or information sa inyo sa ngayon. Slowly but surely, pag-uusapan natin yung iba pang mga paraan, yung mga tinatawag nga na ano, passive cooling na sinasabi na na-mention ko sa inyo. So, relax lang kayo dyan at uh, dadating din tayo dyan sa mga bagay na yan at pag-uusapan natin. Okay? So, ayun, uh, once again, maraming salamat sa inyong lahat sa panunod dito sa channel ko at sa mga naliligaw dito na hindi pa subscribe please subscribe to my channel mag like ka, mag comment ka ano, welcome kayong lahat dito sa bahay ko God bless sa inyong lahat see you around next time mabuhay